Game. Happy na birthday pa. Bigo na, boy! Tapos na, kagabi pa. Gasyo. Hindi natin narinig. Dapat nilakas ang nanghuyok, boy. Wala. Tiki yung isa eh, hindi na kailangan idamay pa. Ang galing na yung pagkakasama. Iwala mo muna. Para makainis, malusin na nating ano. Boy! Magsasayaw mga tayo. Sarap. Sabi niya sa'yo kanina, di ba? Sasayaw. Ay, dapat mayroon. Rose pa kayo nalalaman ah. Ako kayo na, favorite. Ganun na dapat eh. Pandemic eh. Kaya ba? Mamaya may sasabihin ako sa'yo. Ano? Ayaw itlog. Yung isa na ko babawi sa akin, sorry. Kasi pinisa ko siya ng itlog sa ulo, di ba? Birthday niya. Friend mo ano pala? Birthday ba? Ah, sayo mo ba ako? Ay, 16,000 sa. Kasi pala eh. Kaya pala na gano'n. Kaya pala nag-cancel. Dito ni Adonis. Hindi yung spaghetti eh. Alam mo, yan, di mo gawin na. Ay, boy. Sige, kuya mo boy. Saan? Saan? Mataas yung gate. Anong hindi nag-update ko yan? Okay lang, walang gumagamit yung data ko. Ay, ate Princess! Oh, bilis ka! Sa'yo mo, dili, man. Okay, 1, 2. Okay, Remembrance? Bigla yun. saan gumagamit ng data ko? Sa science. Baby. Sobrahan mo kasi sa paglabay dyan kay Ano to eh? India eh. Kumain naman ka! Hard pressure room. Wala nga pa! Hindi na mapakita to eh. Wala lang. Hindi na lamang ganyan kami mga Pinoy. Ito na kami ngayon. Hindi na Uli ka dyan! Ganyan pa. talaga yan! Hindi pa po, may lulutuin pa po. Kaming pansit. Tapos na. Ay, tapos na po pala. Spaghetti na lang po pala, guys. Tapos na yun yan. Hindi lang nilagay ang sauce. Ah, tapos na rin pala daw. Para ilan, base tayo ilan. Ate, uminom ka ng mga lipstick na. Saan ka man doon? Huwag kang matatakot. Bibi naman eh. Baby ko si Kulot. Daming kalmot oh. Hindi kayo nag-picture ni Ina. Kailangan pa ba talaga yan? Sige na yun. Come on, baby. Ayaw niya. Kita siya ng maganda. Ha? Ayaw pa, ayaw pa eh. Bibihis tayo. Tara, bihis tayo, bihis. Oh. O si Ila, may picture nga si Ila oh. Hindi na. Mamaya na daw po. Ah, wala sa mood eh. Nagbibihis pa daw siya. Sila, Ina. Siyempre. Hi ka sa kanila. Hi! Hi! Hi ko na dali. Hi, Luis ako. Hi! Hi ko na dali. Hi! Hello, hello. Ako sa oil. Hello, hello. O ano na, simulan natin yung ano. Or antay natin sa bago. Kaya't simulan mo na. So, Ay, oo nga pala. Ikaw na lang kumunta. Natutunaw nga siya. Mas mabuti siya pwede ba tayo tawagan? Tawagan din na kayo. Hindi na kasi eh. Hindi naman tayo ah.
Tulog ka na daw niya. Sister sabi, ano lasing na mga umar. Lasing yata ako na wala akong malasing. Lasing naman yung break. Naalala siya. Abot mo nga ako break. Asan mo eh? Nalalasing ka ba? Hindi ka na nalalasing ka ba? Lasing ako. Ano pangalan ko? Nangis nga kami. Ha? Kasi swimming. Pupus. Yung kapapasok. Rick Angelo. Rick Angelo. Ay, lasing na ako. Online yung tawagin mo. Buti, inaksit ko siya. Puntas ba? Dito sa gilid ng Excuse me. Ano yan, hilaw? Ba, sila ang dami. Katabi ng bahay. Nag-YouTube. Birthday ko kasi pang 41 birthday ko. Nagkakapakaisula. Ay tayo dyan. Udo. Ano ba yan eh? Hindi lasing ka Buti naisipan ko i-exit ko na nga. Ano yan? Wala naman ganun ko dyan. Ano? Kaya na or? Tingnan ako muna dito. Video ka? Live stream? Yung. Dati daw siya baboy yung kinain. Kuya Jem? Ano? Oy, tatakbo ka ha? Kasi kami lang eh. Pinik na siya.